Ganda niya mga ba? Ang ganda pa ng saksakan niyo, sir eh. Wow! Thank you, ma'am. Thank you po. Pasukin na lang, sir. Bagay, sir. Pwede sir sa loob. Okay na, sir? Malaking bahay sir dito ah. Malaki ng bahay, no? Exclusive ang subdivision na ito. Ayos, no? Mostly mga doctors, mga business yung marami. Tara dito, sir, no? Hindi ako na napak dito. Ngayon lang, sir. First time. Usually, dun ako sa may, ano eh, sa mataas na kahoy madalas na napupunta eh. Ako naman, madalas yung mag-ngayon kasi wala akong driver sa bahay. Ah. Umuwi. Hindi na bumalik. Nako. Nagbakasyon pala, sir. Nagbakasyon? Tuloy-tuloy na bakasyon. Aking asawa. Ah. Alin, sir, banda? Ito na, sir. Ganda niya mga ba? Ang ganda pa ng saksakan niyo, sir eh. Wow! Laki. Sir. 70. Ayun, wala na pala sisingilin. Thank you, sir. Sir, yung bagyo po, sir. Thank you, sir. So, ayan. May kita tayong 59. So, mga lods, labas na tayo. Ganda ng mga bahay dito, mga lods. Oh. Yun, ang ganda, oh. Parang mansyon. Wow! Makakabili rin tayo niyan. Mga ilang angkas pa. Ilang pasahero pa. Wow! Charot lang. Tiwala lang, mga lods. 2,000 years later. So, yung mga lods, meron ulit tayong booking. So, oh my God! Wow! Siyempre, text natin yan. Baka biglang mag-cancel na naman. So, ayan. Meron sir ulit booking, sir? Saan po kayo sa sir? Anong address ba na ito? Walang nakalagay na address, sir eh. Walang address eh. Dito sila ba yan? Oo. So yung mga lods, buti dito, hindi tayo muna tayo umalis dito sa pinaghatin natin kanina kay sir. So meron ulit booking. Napakalaki talaga nitong subdivision nitong mga lods. Sa loob pa lang nasa 1.4 kilometer yung susunduin natin. Loob pa lang to ng subdivision. Morning, ma'am. Yeah. Sige po, apo. Sige po. Asya, ma'am. Kung pwedeng ito, pe. Yun. Sige, ako lang bala dyan, ma'am. Pasuyin na, ma'am. Pabuka na lang po ito, ma'am. Kasi medyo maliit. Pasilakap na lang po, ma'am. Sige po, ma'am. Grand Terminal, ma'am, no? SM na po. Hawak po kayo, ma'am.
Pwede ako dyan pumasok, ma'am? Pwede dyan. Ito lang, ma'am. Doon siguro. Wait lang, ma'am, ha. Hanap ko na ng parking. Okay, ma'am? Ay, sorry po. Ma'am? Sige pa. Thank you, ma'am. Thank you po. Bayad na ba? Wait lang. Natin kung bayad na. Drop off. Ayun, wala na sisingilin. So, ay mga lods, bayad na pala si ma'am. So, complete trip. Meron tayong 82 pesos. Yun, malaki-laki yung kinakuha natin dito. So, yun mga lods. Online pa rin tayo.